Hello mga amiga, mga amigo, kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayong lahat. Ang video nga po pala ngayon ay it's all about my content. I-share ko lang po sa inyo kung ano po yung mga nagawa ko. Kaya tara, let's samahan niyo po ako. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, share, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking video. Thanks, Kay! Meanwhile.
So, ayan na po yung ating strawberry flower. Nagawa ko na po siya. Yan. Konting ayos-ayos lang po hanggang sa maging strawberry flower na po siya. Ayan. O, diba? Nakagawa na tayo ng strawberry flower. Strawberry flower is done. O, ayan na. Sana may natutunan kayo. One hour later.